basa at suratan. Pagkasaritaan ni Mila nga napuluan, anak, idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong naming. Ta umapapalakla, kadagiti karobak, kabagyak, gabuta anak, dala nga anak. Idi dito tasya. Ila kami, manong naming ti asawa, piton nga tawen ngagdenden na kami. Di kamot langin madaan ti anak. Kardo, gardo ko na mga kardo. Pagbali ng mga kardot nagang ko, gardo ko na ma. Edgardo nga ron. Gardo. Oh, malat anak tan. Ni ading ko, nga naud-udi pa nga na nag-asawang imsyak. E di kalman, impas ngayon nanti, may kaduwang anak na. Ni kasinsin ko, nga ani. E di kalman, mat nga nag-anak. Labit na pa nag-aasawa di gito eh. E din to tatatani, di tamat lang ngayon nag-anak. Ano orat mabalinta? Kada humit pa iting bahay na apo Diyos ka na ta. Ha? Wano, mahit ka pa-check up. Hindi siya kayat. Timlagayim kayat. Diyak maaklon no siyak ibagada nga lupesa. Sika maaklon mo, ibagada nga baog ka. Kaya nang arti mabaling ko no, kas pagarikan tayo so. Ngayon patsem ka di nga at diferensya ti may sa kanata. Uno at diferensya nga duwa. Awan diferensya nga duwa. Dadat patsek. Ngayon maabigat ka dito malaganakin. Kita hampi ka dimteng. Di ka umapal? Sinaludsud ko manong. Tasyak malat mangibagbag ka nga umapal. Amo, Mila. Lalo pa'y kanyak nga umapalak. Lalo pa'y kanyak nga kantsawan dak. Siyak tadada nga makantsawan eh. Ibagbagada nga sa anak ka nung apod nga lalaki. Kahit, nangarti sungbat mo. Ipanagnek ko kada kayo kunak. Pangipanagnek ka maron. Kahit sika. Gito kas pagarigan ta, kas di nga dinakagsikog. Mila, salut-sudak man kaya. Naragsak ka di. Naragsakak, gabuta sikat nagbaling na asawak. Kaya mo kaya mga palagsapol ka ti anak. Ngam naragragsakak man ito ang anak ta. Naragsakak. Ngam naragragsakak kumamanin no ang anak ta. Dublian ta tagkararag. Nonas kan ngagparintumang ta iti sangot ti simbaan sa ta sumrek nga tis tumeng ta ti pangaddang ta aging gana di sangwanin ta altar aramidan ta. Ano? Kasano? Sumrek kay di simbaan sa kaagparintumeng di semento. Sa di tumeng mo iso ti iaddang mo aging ga makadalong ka di sangot ti altar. Di na kasagsagit. Kasi siya nga rin parang ipakita mo ti pasnek mo nga kararag kini Apo Diyos. Tabarbaring patgan na tan. Siga na. Baham ta ramidag to. Kasi ka di mo kahit nga ramidan. Agabay ta. Nagsakit kaya ka ta. Di ikam tipom na tatumang mo. Di ta at katawaan. Di mo kabuya ka na ta. Kapag nakakat katawa tagparintumang. Nga iaddang mo dagit tumeng mo, naging ka makadanong ka ta altar. Dagit pakakitaan nga talaga nga napasnag ka nga kararag. Ngayon diya ka mo no inaramid ni Gardo manong name it imbagana. Diya ka mamo baka kunahan na lang imposible aramidan na. Ngayon nakapaspas na yakmat manong name it iba nagkarkararag ko. Mga opisida ni Gardo, manong name idin tasyak ket adabang bantayak nga sari-sari store. Naganar ti sari-sari store ko manong name kaputa medyo nalaklaka detoy presyok ng digiti kala karebal ko wano ka confidensyak nga tiyanggi. Sa mesa manong name managpautang nga
nga milimitarak lang iti sangaribo. No adda sangaribo nga utang di kitay umay umut-utang, hops kung nakabayad ka pa nga muna, sakbay makautang ka man rin. Sangaribo ti limit. Sa nasayatak makisama, makiya pulapul, kadagiti karubak, kabarangayak, manong nemis, gapon nga naganar, ti store ko. Masabak nuwang agring iti bigat, makakapeak, wano itugot ko pa yan ti kapek, ketluktakon ti tsanggik, manong nemi, kaputado di kiti masapang, umay gumata. Ket no kumapsutan ti gumatang, sumatet mapang ko pa nagluto, wano saan ket niya gardo ti agluto ti pamigat min, sa kamnak to ayaban nga mangan kami nga dua. Agdurubat tumaten manong nemi nga mapan ti opisina. Mabati akto dito balay, mabati akto dito tiyanggi. Nung kasta nga nakapsutin ti aggatang, hirapin kumaten ti aglaba, kahit nung dagpuka po, nung nanagat, tumakdirak to panawak di alablaba, sak tumapanaglako. Kahit nung kasta nga dawayak nga makikaruba manon nemi mapanak iti ayan ti kapsat ko. Manang, daka, wait, pagpapausak mo lang, ubain na tanak mo. Makan, kaanakan. Po, nga. Ay, taling ka, guban man nga. Ngayon maumot pa, ubaang. Huwag nga rin. Ay, po, ton ka ano nga ta, nga daw ti ubaak, nga ilay-laylay ko asto, kit anak ko mismo. Yun ton ka ano, ayun nga ta. Dandani manang, dandani. Kuno saan kada di anak ti kasinsing ko ti mapangko pagpapausan manon naming nga ubaen kasasarita nga kasla anak ko. Kuno saan ket isudat umay mangipasyar dito balay uno dito tiyanggi. Naluho di gitoy. Siyempre pabalunak tumat ida na kakto libre mat nga aglanaro na kada kiti ubing nga munat mangan ti kakang kanan kitay sichirias magugusto ko man no adu away nga ubing. Law may kayo bing. Apo, nagadunga anak ko di gito. Anak ko di gito. Makayon eh. La, agintar kayo. Tikang kayo si Cherias. Thank you. Thank you, mamang. Mamang ko na dapat yung kanya. Ay, hapon, anak ko kumalada gito. Sige, nakaragragsa ako, man. Laglabas pa iti may isang atawan, man. 7 nga taon. Awan lat. Iti manong nemi taddamadmadlaw ko iti asawa. Dati-dati akit saan kam nga awan ti bibiyang ti tunggal may sa kada kami ti cellphone. Cellphone na. Yung matukong tao nga garing cellphone na ano. Alaan na tumakder, rumwar. Apa nga ta? Apa nga iyadayo na pa lang. Ne. Kunak Naging gamanong nemi iti may sarabi nakaturugan. Pagkibiyangak man lat cellphone na reto na tao. Kunak, inanak ti cellphone na. No. Damat password na. Ay. Dati ka nga gusto sa password. Apita. Nakadidilaw ka, kardo, at ilimlimid mo. Aging kaya manunaming at tandi kiti kundaway nga tumawag isuna ibaga na maladaw kanong agawid. Papanam nga ron nga maladaw nga agawid? Ada pa paramigan ni Pare Ramon. Pare Ramon? Sige, gananod ka nga ron ha? Di ka agad inom. Ora minom ka, basta kontrol ninyo. Uy, na akong pagdalagam. Ni Pare Ramon, manong nemi. Kahit kumpadre mi. Anak mi, ti bunyag, ti inaunang anak na. So na manong nemi, iti katsukaran na, best friend na, kakaopisinahan na. Kakauyugan na. So nga tat may sapang apalan na, gabota, duwan ti putot ni Paring Ramon. Di inauna ngayon anak mi nga bunyan, kaya may isang babae. Nanganak ka lahat na karo na, siyempre, malado nga mga sumangpet, di mga anak lahat. Alas 10 nga ta, manong nemi, di sumangpet ti asawat.
Idi irantak nga anguten ti angot na sa nagkatarak. Di kami nagkuyog ni Ramon? Nagkuyog kami. Napanan niyo ya? Ada party ganito ang darami. Sabi nga rin saan nga nakainom? Ha? Kaya na, kasala, talamad badlaw mo. Sige, ito maturukin. Kasala ka, digdigos na. Ni, malagip ko lakit nga rin manong nemi di sang kampay nga gasawa. Nag-check-in kami no, digdigos kami, sakbay nga rumwar kami. Ne. Tarapan na yung check-in. Tulagotoyin. Liputan nagsamat ng asawak. Di mo layang naaramiran na ita. Gardo. Saan ka lagi di mapakawan no liputan na. Masansanin manong name nga maladladaw nga agaw-awid ti asawak. Siyempre, si talaga. Apa mo na maladladaw ko nga agaw-awid? Overtime. Gunak mat keng ka. Hala nga overtime. Overtime mo no overtime. Agtala kami lang. Kasano ko magagtalaan? At sa balingan ararabidam. Hindi pa laman madla ko. No, anta ka sa rin cellphone mo, umadayo ka kanyak. Hindi kahit mo sawin. Tapos hanggang kumangang ti panagsalita yo. Ni Ramon, na ka sa salita. Apin ka, umadayo ko pa lang. Nagsardan kan, Mila. Sardan kan. Gardo, balbalagan ka. Iti ka nito nga mapaniknikak. Nalukluk-kunak. Tumukno sa dilangit, tigurakin ka. Di kanto pulos mapakawan. Manong Nemi, talagang katatap ako. Tinawagag ni Ramon, Manong Nemi. Hello, kumpadre. Kumadre. Awan sa baling, ang runahan nga pakaamuak, no sangas ka, kumpadre. Taamin nga, may panggap ken ni Gardo ket amom. Di ba? Awan ti sa mga mo. Ken kuana. Kasi lang tilawin ko, madre. Maladladawan nga kawid. Madmadlaw kon. Liputan na kong ti asawa. Ramon, please. Mabitlaing, kumadre. Baliwan danto nga pagsaritaan data. Hanga ita. Apay, busy yan. At ikam kamakam ko. Mabalin? Sige nga, sige. Thank you. Liklikan nakbat dato nga Ramon, manong nemi. Nagsubliak manong, metlaeng manong nemi. Iti store. Iti at adagap apo. May isa nga napintas nga babae, manong nemi. Ti gumatang. Pagka di miss, anat katangam, candy lang ko man. Dala ngamin, ororayek. Anang candy? Ita, mano? Matad kalatat liman? Sige. Thank you. Naribayan na. Dati mati supli na. Sino tururayam? Mangururek ti mabaling kong pagsalutsudan. May pangkapten yan. No, ngayon dito yung nga Hansamit. Dito ka diti balay da Hildo? Gardo ko. Gardo? Edgardo de Guzman. Amom na sa tinutayan ti balay da? Agor kakit nagring ti cellphone ko. Nagring. Hello? Oh, sweetheart.
Kahit ko lang nga makita. Ano ko mantakis no, kahit ko lang makita. No, napimpin na si Iso ng mga tisyak. Sige, sige, mabitak lang yan. Sige nga, bye. Amom ka di, nga na di timawag kanya. Kadi sa salsal sudik kang gano sa tinutyan ti balayda. Kahit mo sawan. Ni Gardo, tinawagan, ay timawag kang ka. Wen, sweetheart, kunam kang kuana. Wen, gabota siya kung di patpatag na, gabota. Amom ka di nga masikugat. Ana, masikog ako. Hanggang nga, agsikog di asawa na. Kahit ko mga makita no, kasunod pintas di asawa na. Ang magore ka, imbaga na kanya nga pumanaw ako dito. Bye! Sakiti ayop, sakiti ayop, sakiti ayop, ayop ka Gardo. Imay pa yun na mismo dito, iti kabit mo! Manong nimi, no adda ko mapailaing da nga babae, pungut-pungutek ko mga idumudum kong igusugos ko tirupan na iti semento. Ang dagos mat manong nimi nga da, nagluganan na. Kas nalain ranta. Siguro agin salsaladsod nga maamo na nga siyak ti asawa ni Gardo. Oh, Gardo. Gardo. Saan ka nga makapaglibak? Ang ka na makapaglibak? Tinawagak ni Gardo manong naming unattended cellphone na. Ni Ramon manong naming din sublat ko na tinawagan. Hello, kumadre. Masangunak ka din nakasarita? Among ka din nga daimay dito yung nga babae? Nasapsapulan natin balay da balay mi. Balay ti Gardo, Edgardo. Sa kalpasandan na timawag kang kuwana. Nangig ko mismo, sweetheart, adak ditoy. Sweetheart ko na. Sana yung baga mismo na yung babae nga ni Gardo, timawag. Ni Gardo ka no, nga mangipatpatig kang kuwana nga isot iti patpatignan, agabot masiko ka ni Sona. Nagsakit nga eksena, Ramon. Nagsakit. Kumadre kinapudno na kat binagbagaak ni Kumpadre Gardo. Sa among aramidan deta ko na. Kaupisinahan mi ni Nelia. Nelia ti babae kay may ditoy? Uwan. Kaupisinahan mi. Kat iti na minsan nga nagigimik kami. Nabartek. Nabartek ni Nelia. Kat na i-check-in ni Gardo. Intultuloy damatin. Aging ka nga masikugan ni Nelia. Ano kasta? Kanagpeso? Well, kumadre, binagbagaak ni kumpadre ng talagang napasama kang tikas dyan. Urayak na sumangpet na asawak. Irubat ko hindi kita rawatan na. Putag sina kami. Papanawag. Ikaw di so na ti waya-waya. Gabuti kasto nga naramid na awanan ti ayat amariknak kang kuwana. Kagurgurak. Kat ilunod ko ida. Nasapak ngayon sir ti sari-sari store ko manong name. Gabuti jak may concentrate itaglako. Insaganak di kita rawatin. Timang lilipot gulib nga asawa. Ngayon dyan sa dagkon manong name itiri daw. Kaya dito sumangpete ni Suna manong name lokat ko tiri daw kat nagkaalapat katungpa manong name tinaramit ko keng kuwan. Kapay! Ha? Kapay? Kapay! Gulib! Manglilipot! Gulib ka, Gardo! Insagana ko na kita, wala biso na kita. Pumanaw ka. Saan ka nakasapulan? Pumanaw ka!
pagsaritaan ta kumang nasya ti amin. So, ano ko mga pentiras ka na pagsaritaan ta? Ano gutem? Uri sa mo nga nagutin, amuhon. Imay pa nga mismo dito dakang pa nga mismo tinagsarita. Kasal na indranta, nga impangag, nga ison ti ayayatem, nga puta ison ti masikok, katsyak, di ka maikan ti anak. O na yan, ti kasto nga naramid yo. Pinagtitinulungan dak. Hayop kayo. Umalaw kan. Alam mo di kita ruwatem. Alam, mag-aglis ka sa inuar ko. Inuar ko manong namis ako Enrique Penteri daw. Mila! Mila! Hinukat mo diri daw. Hawanin tiras ka na pagsalitaan tagar daw. At akarbang idinato nga balay. Duwata tinagkastos ito na ito. Gusto nga saan nga sakti rumpe nga pumanaw. Gaputa sikat ada babae na. Sikat di pumanaw. Huh! Pumanaw kan. Uraan niya't araramidan. Di kan tupulusin mapakawan. Kanuri pakawanan kakas pagarikan. Di kan tupulusin awatan. Sapay kumatasan kan tungag babawi ito na itong inaramid mo. Gardo. Sapay kuma. Awan dinaramidan ni Cardo manong name Pimanaw nga saanin nga simbang sangpet. Intuloy ko laing tagbiag o resisya. Kasi dati manong name nga lokatak na masapa ti sari-sari turko. No tiyempo manong name ti kaado di kiti ubing adda di kiti ubing umay dito store manong name nga ag-iintarda, tap ng bulungak, idamanen manong nemi, tisitserias. Dagiti tisitserias, manong nemi nga saan nga makadadail sa lunat da. Wan, isut ited ko kadakawan. Pagpapausak to awagan dak ti mama. Mamang, kendi man mamang, matiti kendi, makadadal tingipen. Bigitulat nan, biskwit. Tinaminsan nagundaway manong name tinawagan na ka mismo ni Kumpadre Ramon. Kumusta kan, kumadre? Kastoy. Diyak ipalubos nga. Madadahil sa lunat ko. Saan nga napatagkanyak ni Kumpadre mo? So ang awanan sa sakit abakrang ko. Nasakit man ng alis to nga, inuwagsak ko. Kahit, kumusta mo dyan kayo mo? Kabulanan rin ni Nelia. Nagdandan nada? Yeah, dandan nada. Kabulanan ni Nelia. Wan, kahit nga asawa na, nantun putot na. Nantun putot na. Yan siya. Sabi ko mata, naragsak ta. Dadamat sa pasapulan na. Hanga naragsak isunan mo, awan anak na. Siyak, naragsakak lata. Ngayon naragsakak kumamanin. Kahit, okay ka. Maikon naman pa siya rin. Kitumay kayo Hanga siksika kaduan ni kumadre, kandi kito big. Umay ta ka man pasyanin ko nakmat kat hanggang ibagang siya lang sigamat ko. Masyarda manong nimi ti may sang ngal daw ti Domingo, nangal daw daritoy, nagtinulong kam kini kumadre, nga naggaluto. Kahit kinaayam ko ang kinasarsalita, ikitantang da, naroon ti anak ko ti bunyag man. Ayun ka manong nimi, nga kalpasan ti dua alawas, timawag man kanyak, ni Kumpadre Ramon. Kumpadre, ano? Kamusta na kita ni Kumpadre? Lalaki. Tinyanak ni Nelia. Kat, Junior tinagan na. Tsak man am mo, hansamat.
ken talo bulan di ba? Talo bulan Mabali man na. Bawali naman na pututan ni Nelia tapno sarunon janak da. Kapag iso nga talungar nga bulan, kalpasan na, nagpukaw ni Nelia. Intaray na janak na. Hana? Hana na? Nagpukaw. Nakariing ni pare Gardo nga awanan di kita gina. Awanan di kita rawatan da. Saan nga makontak? Abay, katawa ka. Sa akin ang huling harak-hak, kumpadre. Kumpadre, di na mapapalaw no katawa ak, kumpadre. Kunak tupay ngamin ket, nagparik na kanyak data. Nagparik na kang nga. Nga iya dayo ni Nelia janak na. Apin niya dayo na. Ada mong rason? Ada. Nakasarak iti baknang nga mangikasar ken kuana. Kumadre, kaguri ka. Baka ada makakita kang kantang katawa ka nga. Okay. Managsakalak lang, kumpadre. Ori kas to tinaramid kanyak ni Gardo. Okay lang. Nasaksakit nila pasama kang kuana. Diyakal kali kaguman na nga anak. Inya dayumit laeng ni Nelia. Kasano nga roden? Dito mga asawa kini Nelia ket dangdang ran nanto di putot ni Gardo. Hanggang di nasaksakit manen. Manong nimi jak maawatan tirik na no ape kasi jati pa nagkatawa. Sa anak ba nga demonya? Tapos kasi jati katawa. Hambat kasi jati katawa demonya manong. Ngayon nakasarsarang sang manong. Kasla akla lang abak iti jackpot nga luto manong nimi. Kasi jati pangyari ka. Kasla natin timayabak iti nakakat nga to. Naragsakak nga bimangon iti dayta nga pikat manong nami. Naragsakak kunak ta idag sarbingak ket umis isawak. Kasla tayo makakat katawa lang. Isa nga naglaw di kiti customer ko nga, naisam ka maita, nana. Apay, naisam tarupam. Dati mo. Oo, hambat Si Kamet. Ito suplim. Wala kayo, mga soke, masadag kayo mga soke. Ni apay kastamatin pa, nagayayap mo. Mila. Sa bali lang kami paragsakan. Tapsat. Naragsak ka? Uy, naragsak ka. Nakaragragsak ka. Apa naragsak ka? Pinagsubli nila kay mo? Ay, anak naragsak, nagsubli. Naragsak ka, tawanin. Naglalalo no ato ko mamangi pa ampun ti anak na niya. Apo naragsak ka manin Api nga nga di ka pa-check up. Pa-check up. Tsak maaklon nga ada diferensya eh. At sika ada diferensya na ata nakaputot nila kay mo, di ba? Uy, nakaputot ni di namat matagikwa. India dayumot yaya ka anak. Di napututan na. Hanya? Uy, nakiasawat sa bali. Ay, iso malagay mo nagragsak ka. Ngayon nukas pagarikan tagsublikan ka ni Gardo. Di mo mapakawan? No, pamakawan lang. Hindi pa ilangan napakawan ko. Ngayon, di umawat manin keng kuwana. No way. Awanin ti paset na dito puso. Awan apulusan.
Nangik mo? Kung namita ha? Dublian na ka nga arman nga. Ho? No way. Kaya nagpaisuman. Timawag. Hello? Kaslatsahan ko mo. Hello, Mila. Sino na to eh? Mila, please. Pakawanan na ko ba? Sabi ko mapakawalan ka, kinaumot ka mo ka, basol mo, sino kaya? Saan ka uman nga kung kula pa eh? Sige, kaya ti makisasalita ti estranghero para kanya. Bye. Mila, please. Kinansel ko na. Nagring manin. Sinong bata ka tao ba't kumatang? Hello, apay, Mila, please. Sino ka kadi? Isak ni Gardo. Gardo? Hala? Gardo? Ti asawam. Hala? Apay? Nagbiag kan? Ti asawa ka Gardo kat nabayagan nga natay. Natay ay ano? Aralya kan? Ano aralya? Tumawag-tawag lata. Sangkon ng kaskaso. Pagamuha manong nemi, alas sutso nga tatirabi, idadag tug-tug-tug. Rimuha na kitis ko kwarto. Idasidag ako ni Tigi. Ridaw. Sindata? Ni Cardo? Hala, nagpiksat pa nag-ararya mo na ya. Ngamapita pa lang agar-arya ka, nabay ka ba't yan nga natay? Ay, pumanaw ka, ararya, di ararya eh. Planga asim, loktang tiri daw kung magsalita ta. Oh, kung kahit salita ti kararwa. Natay ka, nabay ka nga natay. Natay ka dito'y pusok, awag kan dito'y pusok ka ba natay ka? Pimampano nga ta. Gabuto jak mat pinastre. Yung nagigtutak, idilokat ko tiri daw, manong nemi. Na? Naturog dito eh. Ay, naglokol. Apad na kanto eh. Naturog ka dito eh. Mila. Pakawanan lang. Gardo. Lupang makawan. Nabayagan ng pinakawan ka. Ngem no umawat manin ken ka. I'm so sorry. Ket gapot na dinakayat ti pumanaw ka manong naming gapot at karbrengan na gapot a balay mga duwar eta siya akon manong naming ti nang gimpake kada kiterwate ket nagawid ak idisidong ni nanang. Abay. Nagsubling ti asawak nanang. Yung tsakayat ti makikabalay kang kuha na. Hindi mo kanila mapakawanin na ya. Pamakawan nanang nalakalang. Ngim ti umawat manen. Diyakon maawat pa'y. Diyakon kayat pa'y nga makita. Ti lalaki nga nang gulib kanyak. Amo ka mawatan da. Si papakawanat kang kuha na. Tadakis ti saan nga mamakawat. Ngem saan kun nga maawat. Di yung maawatan di kahit ko sawan. Haan kun nga ay ayaten. Ken saan kun tun nga mabaling nga ayaten. Alam maawatan ka anak ko. Sige. Anak nga rod nga ungtan na. Saan ka nga ungtan na lang impasais ko lang. Alam sumre ka nga rod. Inori ka dadamad dati nga kwartum dito eh. Di mayat ba't magyang nga dito. No, adamang ayuan ka dagiti kaanakan. Uy. Sapor nga subliak iti tiyanggi ka. Uri pimanawag iti balay mi. Ngem, ituloy ko lang ta di negosyo iti sari-sari store. Hambat nga kwa. Naisaripin mo't lang. Makastari ka iti tiyanggi. Nga saan nakasumret iti balay. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nagsubli ti asawak
iti balay mi. Ija nga agrubat nga papanagtrabaho. Dito yung agawid, siya akit irikap ko matityanggik, agawid at iti family house mi, iti ayan ninanang ko, kenti kapsat ko, kenti kayo. Manong nemi, no kasta nga rabi kadadda akong dito'y balay, dananang umay nakpasyaren, ngimsang ko akayat ng sangwen. Anak, adadya asawa, ang pasyaren nakakano. Nanang, jakmat ka di ko nakada kayo. No mabaling gadyak kayat makita ti lalaki nga nang gulib kanyak. Or anyat araramidan na. Jakon mapasubli piti dati pa nagtalek. Ken pa nagayat ko keng kuana. Kaso nung orutin no, mangisang pati sa balya, babae di balayo. Amang bibiyang ko. Amang bibiyang ko. Or anyat araramidan na. Amang bibiyang ko keng kuana. Kaya awang betan ti bibiyang na kanyak. Ala, sige, naro. Ora iti agdama manong nemi ket sang kampay nga nagsinubyanan iti asawa. Ken, saan to pulos ang mapasamak ti panagsinubyanan mi. Gabuta talaga nga jakon kaya. Jakon kaya. Mabaling ako na yo siguro nga naulpitak. Kinaulpit ka di. Iti saanan nga makarik na ti ayat. Iti dating asawa na. Panagkunang ket nga kinaulpit deta. Iso, ti dating asawak tinagbalin nga naulpit. Saan nga siya tinaulpit, di ba? Manong nemi, dito nga rin ti pakasalita. Babalawan dakman, ano kas pagarigan, dapat ng babalaw yung kanyat. Ngem amok ano ikalawayot ag panunot, siyak ti kampiyan nyo. Tuwing nga rin dagyaman na pagaya mo, Mila. Okay, Mila. Gura ka dagad ka man ti comment di kita nagbuyang.